on the way tayo kay Kawasaki Kiwag. Nasili ka wala. First PMS, let's go! Siya Rocky na bahala sa motor natin. Replace oil natin, palit ng oil, filter, tapos check natin yung mga mga sa pitik nito. Ito kasi hindi na-advise niya na to, sa akin na ilagay kasi So ito mga tol, yung gagamitin nating oil. nasa 30, medyo mababa ng konti. 30 ito kasi yung standard. Mga hanggang gano'ng katagal lang yung ano niyan, natakbo. Malambot, medyo matigas siyang i-drive. Parang nag-hard start siya. Parang, tsaka hindi siya parang one press na gano'n. So bali yung mga tol, ito yung overall maintenance cost ni ZX25R. Yo, what's up mga ports? So ito na nga yung araw na magpapa-PMS tayo. So on the way tayo kay Kawasaki Kiwag. So bali yan mga tol, sa video na to papakita ko sa inyo yung maintenance cost ni ZX25R. So bali yun nga mga tol, isi-share ko rin sa inyo yung ating magiging observation sa kanya. Kasi yun nga sa previous vlog ko, di ba? Sinabi ko naman sa inyo yung mga nakita ko na slight issue sa kanya na tingnan natin kung maayos ng first PMS. So yun yung mga ports, update ko na lang kayo pag nandun na tayo. Kasi puro traffic. So touchdown mga tol, dito tayo, Motor Trade Kawasaki Kiwag. So tara, pasok. Hindi ko alam kung paano proseso nila. A few moments later. Nasili ka wala. 250 lang 250 lang to. Ganda no. Ay, hindi mo mabiyahin ng yan. Expressway. Nakapasok ko na. First PMS, let's go! So ito mga tol, first PMS ni ZX25R. So yan, bali update ko kayo kung magkano yung initial cost niya at saka kung ano yung mga gagawin. Tanong natin mamaya si sir. Ano pangalan niya sir? Rocky! Ayan, Rocky? Rocky, okay. Ayan, siya Rocky na bahala sa motor natin. So bali, ano lang yung mga gagawin natin ngayon sir? Bali replace oil natin, palit ng oil, filter, tapos check natin yung mga sa ibang dyan, mga tornilyo kung mga nagbago, kadena. Sige sir. Check natin pati mga air pressure. Sige sir, ayun. So bali yun nga mga tol, update ko na lang kayo. Ano pa ibang magiging kaganapan dito. So yun. So bali ito mga tol, i-adjust din to yung chain kasi lumawang na. Kasi ito, pag kumakambyo ka to, malakas na yung malakas na pitik nito. Ayun. Gumagawa siya ng ingay. So bali dapat bantayan tong yung luwag ng chain. Yung slack nito. Kailangan ito, nasa 25 to 35 mm lang. Alright, so ito mga tol, may dala tayong chain lubricant pero yan yung WD-40, yung common na ginagamit. And anong comment nyo dito sir? Ito kasi hindi na-advise niyo na to sa akin na ilagay kasi yung kadena natin may mga o-ring yan. Ito kasi para sa mga kalawang to yan, tie rust. So ito ang ginagamit natin mga chain loop talaga para sa kadena. Anong pangalan yan sir? Mototech. Chain lube, okay. Mototech. May mga nabibili din na iba-ibang brand. Ito kasi Mototech yung brand. Pero ito para pang chain talaga to, pang chain loop. Pansinin mo may mga pag in-spray mo. Yan, parang may mga grasa yan na Unlike dito sa WD-40, pag in-spray mo yan, tatanggal lang ng yan. Parang kon lang yan. Ganyan lang. Tatanggalin lang na yung mga dumi. Pero may tendency kasi na lumutong yung yung Chain, ganun? hindi, may o-ring kasi yan Pag lumutong yan, masisira na yung masisira na yung kadena. So hindi pwede itong WD-40. Yung WD-40 o ginagamit to pangtanggal ng mga kalawang. Ito, pantanggal kalawang na rin ba to? Hindi, chain lube yan. Iba yung chain cleaner. May nabibili din na chain cleaner talaga. Yung pangkalawang lang mismo, na hindi makakasira sa O-ring. Para din talaga sa mga kadena. May alam kayong ganong brand para ina-search ko? Same din. Same. Mototech May chain cleaner. Ito chain lube to. Okay. Mayroon din yung chain cleaner. May malaking mabibili na ganyan. Alright. Ito hindi natin ilalagay ito kasi Ayun. So buti na lang mga tol, di ko pa siya tinatry kasi yun nga gusto ko muna maka-make sure kaya yan, buti nagtanong tayo. Mga magkano yun kuya, yung ganun? 115. Oh. Depende sa laki. Alright, so mura lang din pala. Okay rin. Mas malaki, mas mahal. Mas Ayun. mahal naman. Alright, so yun. Kaya dapat tanong talaga tayo sa mga mekaniko So ito mga tol, tire pressure checking.
Nasa 30, medyo mababa ng konti. 32 kasi yung standard. Oh, okay. 32 dapat ang standard sa CX-25R sa likod. Ayan. Ano yan? Solo or pati may back ride? Pati may ano na yan. So 32. Okay. Pag magpapa hangin. Nasa 22 lang. Dapat yan nasa 28. Yun. So medyo bumaba na yung sa harap talaga. So speaking of gulong, sir, advisable na ba na palitan or palakihan ng gulong si CX-25R? Let's say mga 160 ganun. Yung likod. Pwede naman. Basta hindi tatawa dyan sa napaluto kaya lang. Ano ba yung parang na ano dito na max na pwede ilagay? Wala pang ano. Walang sinabi sa inyo. Wala pang ano. Kasi pag pinalakihan mo ng ano, may tendency kasi na tatama dito sa mga ano. Yun nga daw sabi. Kaya may max lang na pwede. Kaya lang magbabago yung ano mo dyan, yung handling mo. Yung takbo rin daw, ganun, no? Medyo bibigat. Bibigat siya. Tatayin ng ano yan, medyo tatakaw siya ng gas. Kaya lang yung pulmahan naman, hindi lang natin. Magiging 6R yung ano. Labi. Kiss real. So, depende na lang talaga sa inyo mga tol kung gusto nyo palakihan para pumogi. Pero, kailangan nyo mag-sacrifice sa performance. Kasi, syempre, may tendency na humina yung hatak. Ganun. So, abangan yung mga tol. Siguro, magawa tayo niyan ng change tire na vlog. Takara, baka naman. Yan, pantanggal ng gulong, pang-adjust. So, yan, changing oil. Yung dyan, sir, kahit wala ng babaklasin na fairings. Oo, wala na. So madali lang siya mahugot. Okay. Alright. So ano yung gagamitin natin oil, sir? K-Protect. K-Protect. K ng oil. Ano yun rating? 10W40 ba yun? Mga ganun? 540. So ito mga tol, yung gagamitin nating oil. Protect 40. Yan. Extreme 5. Gano'n mo yung double watts? 5W40. So, yan. Bali, ayun yung rating na recommended, sir, kay ZX-25R. 5W40 talaga. Yan yung ginagamit natin dito. Ano yun, yung oil na yun, design siya for, dito sa climate natin or para lang sa... Hindi, sa climate natin sir. Para... 540 kasi yun eh. Ano yan? Ito na ba yung... Yan yung filter. So kada papalit ng oil din, kailangan palitan din yan? Okay. Yun, so ito pala, oil filter daw. Mamaya, pakita ko na lang sa inyo ang overall price. So, bali ito, hinihigpitan ni sir yung mga bolts. I-check kung may mga lumuwang or natanggal. Kasama siya nung first maintenance talaga. So, yun mga to. Easy ORCR na tayo. Buti na lang, mabilis lang din. Mga 3 weeks ata yung process dito sa Kawasaki Motor Trade. Sakto lang. Tapos meron din sila nung temporary plate. So, alam naman natin kasi tagal-tagal mag-release ng plate yung LTO. So, ito na mga to. Ang new oil. 5W40 yung rating niya. Yan, suwabe. Sarap. Parang oil. Ay, parang honey. Ano ba ito yung parang makikita dito? Puno ba dapat yun? Hindi, dapat nandito lang sa ano. Yan yung gauge niya. At siyang bababa dito. Okay lang, naglalaro lang yan. Okay. So, bali, itong oil na to, sir, mga hanggang gano'ng katagal lang yung niyan, natakbo? Sa standard kasi abot ng ano yan eh. Every 6,000 kilometer dapat pinapalitan. Yun yung Standard niya. 6,000 or 6 months kailangan mo magpalit. Kailangan bumalik. Okay, so matagal-tagal na rin pala. Pero depende na rin naman yan, sa'yo kung gusto mong palitan. Kung gusto mo palitan every 3,000 kilometer, okay din. Kasi syempre, sabi nga nila, yung oil, yun yung dugo ng motor eh. Diba? So dapat wag natin tipirin. Yeah. Oo. Yan. Siguro sa next 3,000 yan. Doon na lang tayo. Para sure na maganda yung takbo na itong ZX. So bali yan. Tapos na i-change oil. Na na rin yung ibang mga bolts, nuts, na sikipan. So yun sir, ano po yung mga dapat parang periodically i-check kay ZX-25R? Every PMS mo sir, may mga ganyan. Chine-check. Ano po yung mga yan? Una, mga tornilyo. Alright. Kagaya niyan, nabawasan ka ng isang tornilyo. Tapos, yung kadena nga, yun, lumuwag. Tapos, mga brake. Tapos, yung coolant. Yung coolant level, no? Yung brake fluid dito? Ito ba yun? Yung brake fluid? Yung pudpud ng preno. Paano makikita yun, sir? Sisilip naman natin dito. Kagaya niyan. Ito, makapal pa yung lining. Hindi pa siya gaano na hindi pa siya gaano na pudpud. Sa harap. Tapos isa din yung
tire pressure. Yan, importante yung mga yan. Kasi pag malambot, medyo matigas siyang i-drive. Tama. Pag matigas naman, prone ka sa sa slide. Alright, so Ayun lang naman. Tapos next na PMS mo, ganun ulit. Cheating ulit. 3,000 na lang na ganun. Mas maganda, 3,000. Alright. Para na-maintain natin yung bike. Alright. So ito tatanong ko lang sir. Kasi ngayon halos lahat din ng ibang 25R owner is nakaka-encounter ng kunyari, drive ko siya, di ba? Then nag-parking ako saglit, siguro mga ilang minuto, parang nag-hard start siya. Parang tsaka hindi siya parang one press na ganun. Ngayon kasi pag mga ganito, paminsan okay naman eh. Katulad nung parang isang down ko sa kanya, parang nagtatry siya mag-start pero ayaw mag-start. Siguro ang gawin mo na lang, patayin mo muna sa susi. On off mo muna. Mga ilan na kami na naka-experience nun kay ZX25R. Ang isip namin, baka dahil break-in period to, ganun. Oo, gumaganon. Ayun, parang matagal, ganun. Matagal siyang matagal yung pick up. Or paminsan, ayaw talaga. Anong pala? Anong nilalagay mong gas? 95. Oo. Yun, 95 yung ilagay mo na gas. Paano ba yung dinadagdagan mo pa ng gas pag ini-start mo? O, Hindi sir. pero try mong dagdagan ng konting gas. Para tumuloy. Mga ilang minuto bago parang makuha eh. Siguro mas maganda i-on off mo para mag-pump yung mag-pump ng maraming gas. Pero ngayon, Experience yan. wala pang masyadong nagre-report na ganun. Wala namang ikaw pa lang yung nag-report na ganyan. Kaya kaya sa akin okay naman siya eh. Ayun. Sige, kasi ngayon sinabi ko na lang na baka dahil break-in period, ganun. Tsaka kilometer mo kasi, ilang kilometer pa lang ba ito? 500 kilometers pa lang. Ito, di mo gano'n na break-in. Oo, ayun yun eh. Observe mo na lang muna siya. Sige. Lalo ngayon, kakatapos lang naman. Tapos, isa pang tanong ko sir, na madalas ito nga, si ZX25R is talagang may siya, acceleration delay ba yun, ganun? Siguro sa ngayon, nasa break-in period ka pa kasi. Hindi pa gaano nakakasa yung mga kailangan mo asahin dyan sa loob eh. Observe mo muna after ng break-in mo kasi yung tinakbo ng bike mo kasi is nasa pa lang, 500 kilometers pa lang. After ng mga 1,000. Oo. Kaya medyo pa siguro, mga adjustment, may mga konting adjustment kang mangyayari dyan. Okay. So gamitin mo muna ng gamitin. Alright. So yung mga tol, hindi nga rin talaga sure pa kung ano yung nagkakos nun. Kasi parang wala namang na-report sa kanila na may isyong ganun si ZX25R. So baka normal na behavior niya nga lang yun na ayun, ganun talaga. Pero let's see, after ng mga ilang 1,000 kilometers pa, baka ayun, update ko na lang kayo siguro in the future rides pa. So yun nga mga tol, dito natin i-check kung magkano nga ba yung overall price dito. So una, tanong natin kay kuya, hindi ko kasi alam. So bali ito mga tol, mga chine-check din nila Kawasaki system. Ayan. Medyo maingay lang dito pero nag-iiba-iba yung parang takbo ng ZX25R eh. Kada check nung so yun. Yun temporary yun. Alright. Wala nang blurred. Di naman ako sikat eh. So ito mga tol, okay na. First PMS complete. Ready na ulit si Deku para kalabanin ng mga hampon ng kadiliman. Gago! So bali yung mga tol, ito yung overall maintenance cost ni ZX25R, which is ito yung K-Protect. Yun yung oil na ginamit. 420 isa, 1 liter. So times 3, 1,260. So yun. Then mandatory rin itong oil filter na 922. So overall, 2,182. Ito yung first PMS niya mga tol kasi libre pa yung kanyang labor. Pero next time daw meron ng bayad, and usually kapag change oil ganito, ang labor cost na is 800. So overall, every maintenance siguro natin dito kay ZX25R is abot siya ng 2,900. So almost 3K. So bali yun nga mga tol, okay na rin di ba? Para sa inline 4 sa motor. And ang
ang balak naman is every 3,000 kilometers, dun lang natin siya ulit papaservice. So yun. Ayun, sana may mga nalaman kayo sa video na to para sa mga aspiring owners. Hintayin kayo mga ZX250R nyo tol. Wala namang ano tayo pabilisan eh, diba? Hintayin ko kayo para sa sunod ride na tayo. So yun yan mga tol, that's about it. I'll see you on the next one. This is Bims always saying, ride safe, ride safe. Peace! Woo!